morning mga palangga. It's another vlog and it's another day. So, ngayon meron tayong manok dito. I-prepare ko lang yung manok natin para sa ating hapunan. So, yung manok natin, i-roast ko lang siya. So, sa loob, lalagyan ko siya ng onion, garlic, and lemon. Yun yung gagawin natin. And well, naghihiwa ako nito or nagpe-prepare dito. Napansin ko marami sa inyo, well, few of the people were asking kung bakit daw ako nag-resign sa trabaho ko. Alam ko naman marami sa inyo ang nakakaalam kung bakit ako nag-resign sa trabaho. Yung iba kasi hindi kasi sila nanonood, kaya ayun, comment lang sila bakit daw ako nag-resign. So, to answer your question sa mga taong hindi pa nakakaalam, nag-resign ako sa trabaho kasi mag-aaral ako full-time ngayong September. As much as gusto kong i-keep yung trabaho na to as a care assistant, as a caregiver, kasi dito ako nasimula kasi, and masakit para sa akin na iwanan yung trabaho ko as a caregiver. Kasi 3 years din ako doon, and doon ko talaga nabuo yung courage ko, na ipapatuloy yung pangarap ko, and I love the people I am working with. Sobrang nasad talaga ako na iwanan sila. Pero yun na nga, yung sabi ko, alam nila kung ano yung dahilan ko kung bakit ako aalis sa trabaho. So, as much as possible, or as much as I would like to, na i-keep yung trabaho na yan, hindi ko talaga kaya kasi kung hindi mo alam, pag nursing student ka pa lang dito, kahit first year ka pa lang, magpi-placement ka na or mag-OJT ka na sa hospital. Ang pagkakaalam ko sa amin, magsisimula yung course namin sa September. Hindi ko pa alam kung ano talaga yung date and I don't know what time. Pero near the time, bibigyan nila kami ng timetable and confirmation kung kailan talaga magsisimula yung pasukan. So, September time, magsisimula yung pasukan. And November time, magpi-placement na kami. So, ganun sila dito. 50-50 talaga sila dito. So, sa trabaho kasi, as a care assistant, sa care home, contracted hours din ako for 37 hours. So, full-time din. And kung mag-placement ka daw, 37 hours din. So, hindi ko talaga kaya. So, yeah. Yun yung dahilan kung bakit ako nag-resign sa trabaho. Napaaga nga yung yung notice ko. Pero alam naman talaga nila na aalis ako sa trabaho. Alam na nila nung November pa ata or December ata yun. Pero yun na nga, kailangan ko pa ding mag-send ng letter sa manager ko para formal and masunod yung mga policies and procedures namin sa trabaho. So, nung time na ginawa ko yung vlog na yon, yung video na nag-resign ako, nag-hand in ako ng notice, I still got 8 weeks left before ako matatapos talaga sa trabaho ko as a care assistant. Binigay ko na lang yung notice ko kasi it doesn't matter naman. Tinanong ko yung manager ko kung pwede ko bang ibigay advance yung notice ko. So, ilalagay ko lang daw doon yung last day of employment ko. And yun. So, nakakalungkot talaga in some sense na iiwanan ko sila. Pero, I am looking forward for my new journey. And alam ko naman na suportado nila ako. And, yeah, I'm looking forward for the future. And I hope mga palangga, hindi nyo ako iiwan. Patuloy pa din yung pagsuporta nyo. I will try my best na mag-vlog. I'll try ha. Hindi ko pa alam kung gaano ako ka-busy pag nagsimula na talaga ako sa pag-aaral. Obviously, ipa-prioritize ko talaga yung pag-aaral ko. But as much as I have time for you, mag-vlog talaga ako. Yeah. So, exciting. Yan yung journey natin. Kailangan kong itay yung legs niya. Para ma-close yung legs niya ba. But I need, mister. I think I need a hand. Sakit sa mata tong onion na to, eh. I think I'm okay without any hand. Without extra hand. Yeah, I think we can manage.
Yeah. That's it. Little towel, so if you were doing any towel washing, it's on top of the paper. What are you doing with ticking? No giblets in it, is there? I don't know, that's what I'm checking now. Could have scared you, that, couldn't it? No, I don't think so. Okay. Come on, you need to prepare the sandwich. What cheese? No, I want tuna, please. So you want some of this, do you? Yes. Broken. I know it's broken. Why don't you go out another bag of them? I thought... I haven't got a full pack here. And 1/2. 1 1/2. Nakain lang kami ng aming lunch, mga loves, kasi gutom na rin ako. Mr. gutom na rin, and kailangan ko prepare yung sandwich namin kasi ako, itong mister ko, parang hindi na alam hindi na alam na i-prepare yung sandwich niya. Mag-tuna sandwich kami para sa aming lunch, pero yung tuna namin, lalagyan ko siya ng onion. First time ko itong gawin, so hopefully okay siya. Lightly buttered, darling. Say, specially done. Made with love and passion. Stop laughing. I believe you. Try natin. It's fine. Okay naman siya. Here's your plate. Thank you. A few moments later. I-prepare ko lang yung ating mga vegetables. Ow! Ang sakit-sakit pa din. Yan, pasa. Galing sa shooting. Self-inflicted. Yung vegetables natin, parsnips. Meron tayo ditong swede and carrots. Yung swede and carrots, imamash natin sila together, and then yung parsnips, i-roast natin. I-prepare ko na siya ngayon kasi mamaya we will be busy kasi gagawa ako ng pudding, mga palangga. Pero huwag kayong mag-expect ng malaki. Kasi first time kong gawin tong pudding na to. And natikman ko siya sa trabaho kahapon and sobrang sarap. So sabi ko, gagawin ko din siya sa bahay. So, let's see na lang. Yung gagawin natin na pudding, it's called lemon surprise. So, let's see lang kung ma-surprise ba si Mr. I hope it will be a good surprise para kay Mr. Not a bad surprise. Hopefully lang talaga maging successful. And nagtingin-tingin na naman ako ng sa online, ng mga recipe. And it looks easy naman. It looks easy daw. It looks okay naman. So, I think kakayanin natin yan. Kakayanin natin yan. Tiwala lang tayo. Pag hindi successful, edi next time ulit. Try natin. Just keep on trying ba? Yan naman talaga. Yan naman talaga yung buhay. Trial and error, di ba? Ay, ay, ay. Medyo matagal na din akong hindi nakakain ng sweet. Masarap naman siya. Para siyang sweet potato. Muntika na mahulog. Lalagyan ko lang to ng tubig kasi pag hindi mo siya lalagyan ng tubig,
mangitim yung parsnips mo. Ay, hindi siya nag-focus. Come on, ay, focus. Nabiblink-blink na din yung battery, mga palangga. I'll see you later pag gagawa na ako ng pudding natin. Malapit na dito mag 3 o'clock, so kailangan na natin ilagay yung manok. So, pinapahiran ko lang yung manok natin ng butter. Yung butter, meron siyang garlic powder and kaunting rosemary. Yan lang. So, ito na siya. Yan. Dito naman, kung nakikita nyo, meron ako ditong mga ingredients. Hugasan ko lang yung kamay ko and we will move on sa paggawa ng ating pudding. Ito yung mga ingredients sa ating lemon surprise. So, meron tayo ditong isang lemon zest, sugar, caster sugar. Ilalagay ko yung recipe sa description box below and kung sino yung pinalo kong recipe. So, if you would like to check, please go ahead. Meron tayo ditong egg yolk, milk, plain flour, egg white, lemon juice, and butter. Nandito, meron tayo ditong empty bowl. Ilalagay natin yung ating butter. And ilalagay natin yung ating caster sugar ata yung sunod. Sandali lang. Yeah. Caster sugar. And then lemon zest. And then pinaghalo niya using electric mixer. Electric hand mixer. So, as much as possible, sinunod ko talaga yung ingredients niya and yung method niya para ma-make sure talaga ba na maging successful tong ating pudding. And then isusunod na natin yung ating lemon juice. Susunod ko na yung egg yolk. What's the noise? Hindi ko alam kung ano yung nag-iingay, pero it's something weird. Lalagay ko na din yung plain flour natin. Mix natin ulit. Ilalagay na natin yung milk and yung vanilla. Set aside lang natin muna to and we will move on sa ating egg white. Fold in natin siya dito. So ito na, na-mix ko na, nahalo ko na siya. So, dito natin ilalagay yung ating mixture. I'm not sure if kakasya ba siya, but we'll see. But before that, lalagyan ko muna to ng hot water. Yan.
And I'll pour this in. Kasya siya mga palangga. Tamang-tama lang. Tamang-tama lang siya. I hope okay lang talaga to. So, say goodbye sa ating lemon surprise. Ito siya. Yan. Ito yung before, ha. Lalagay ko na sa oven. Lalagay ko na rin tong parsnips natin. Use oil yung gagamitin ko. Masarap pag use oil. Pero depende na yun sa inyo. Iba-iba naman tayo, diba? Alam nyo, yung na-miss ko sa probinsya is pag may fiesta and nagkukumba sila, I think. Kumba ba yun? Yung ano ba, yung oil ng baboy. And ilagay mo sa kanin. Ang sarap. Sarap-sarap talaga. Later. I-check na natin yung ating manok. Whoa! Hindi pa talaga luto. So, papahiran ko siya ulit kasi meron pa tayo ditong leftover. Ditong side na to, brown na siya. Pero dito sa other side, hindi pa. Pakita ko sa inyo, ha? Dali lang. Ito, oh. Yan, hindi pa siya luto. It's time! It's time para kunin itong ating lemon surprise. It looks okay naman. I don't know, but let's hope for the best. It looks okay, but this is it. This is it. We'll never know. Ito siya. Ito yung after. Ito na yung lemon surprise natin. It looks good naman. Well, for me lang ha, it looks good. And tingnan nyo sa bottom. Diba? Tingnan nyo. Para siyang meron siyang division dyan, oh. And then sa bottom, parang ewan ko. Hopefully, okay lang. Binaliktad ko pala yung chicken natin. Bakit maitim? Ano talaga siya? Parang tingnan sa screen ha, maitim siya. Sa screen lang siguro. Malapit na maluto yung chicken natin. Baliktad ko ulit. But unfortunately, yung chicken natin, yung wings niya, tingnan nyo. Sarap. So, mash ko lang to. Oops. Kukunin na natin yung ating chicken. Ito na yung finished product ng ating manok. Yan. Ditong side, okay siya tingnan. Pero tingnan nyo yung wings. Lagyan ko lang to ng kaunting margarine. And pepper. Honey!
forgot is potato. How the hell can we have chicken and that? What I'm thinking, Han. Thank you. Ito na yung potatoes ni Mr. Madali ang potato. That doesn't look like I'm on a diet. You know, I need He's food. not happy. I need food for my energy because I do a lot of physical. I do, you know. I can't survive off the little food. Did you buy this today? No. How big do you want it? Is it cooked? It is cooked. I don't know how big I want. I don't know what it tastes like. That's mine. Is it? Okay. Well, you get loaded up. So the bottom niya mga palangga is runny siya, and then No ice cream now, huh? yes please. Ipapakita ko sa inyo yung lemon surprise. Ito na siya pag Not a surprise because she told me it's lemon. so yung lemon surprise is yung ibabaw niya is ano siya, ganito, pero sa ilalim runny siya. Yan. Is it okay? Stop it! It's lemony. Yes, fine, darling. Good. Hello. Hello, Pipa. Transfer ko lang yung malunggay natin kasi yung isang malunggay, yung maliit na malunggay, ay naku, parang namatay siya mga loves kasi parang hindi siguro siya nakakuha ng enough nutrients ba. Kasi yung malaking malunggay natin yung kumakain. Tingnan nyo yung isa. So, ita-transfer ko siya sa malaking pot individually, and ito sa isang pot, ito siya, apple to. Pero ito, yan, hindi ko talaga alam kung ano to. Pero, mukha siya yung halaman na napulot ko sa basurahan na inuwi ko sa bahay. Pero namatay siya. Pero ewan ko kung bakit tumubo ulit. If it is the same. Kasi namatay talaga yung halaman na pinulot ko sa trabaho. Pero yun, mayroong umuusbong. So, I don't know if same lang ba. Hindi naman ako nagtanim ng kung ano dyan. Ito din kasi yung pot na tinaniman ko nung halaman na napulot ko sa trabaho. So, baka nga. Ewan ko ba. We'll see. Gagamitin ko tong pot na to. Ito, maghahanap tayo ng isa, ng malaki. Ito, nakahanap ako ng isa pang ganito. And yung apple natin, yung apple tray, itra-transfer ko dito sa medyo malaking pot. I hope lang talaga ma-rescue natin yung ating malunggay. Hindi ko pa sila ilalagay sa greenhouse natin kasi takot ako na mamatay sila. Ilalabas ko na lang sila pag medyo malaki-laki na sila. And in fairness ha, nakikita nyo ba? Yung ating lemongrass, it looks okay naman. They look healthy. Actually, kung may mahanap ako na ganito kalaking pot, ita-transfer ko to. Itong hindi ko alam kung ano talaga to. Wala akong mahanap na ganito sa sa shed natin. So, ang kinuha ko is ito sa bahay.
kung saan nakatanim yung rose natin noon. And na-discover ko mga palangga, itong plants na to is, ito yung halaman na nagpulot ko sa trabaho. Kasi, pakita ko sa inyo ha, na malapitan. Ito yung roots niya. Hindi man nag-focus yan. Ito yung old roots. O, diba? So, akala ko talaga namatay siya, pero buhay. Buhay siya. So, itatanim na natin dito. I'm happy. I'm happy kasi nabuhay siya. Kasi hindi ko talaga akalain na mayroong tutubo. Yan na sila. I think mga palangga, I will take the rest na iwanan sila dito for tonight. Didiligan ko muna sila, pero dito ko sila iiwan sa greenhouse for the first time. Ayop lang talaga maging okay, lalo na sa ating malunggay. Dahan-dahan lang ang pagdilig nito kasi itong pot na to, ang disadvantage siya, wala siyang butas sa ilalim, kaya dahan-dahan lang talaga tayo dito sa sa pagdilig kasi baka ma-overwater siya ba. Nilagyan ko ng mga dumi ng hayop. Kinamay ko pa talaga. Di ba? Ano naman sila, dry. So, hindi na sila mabaho. And of course, huhugasan ko naman yung kamay ko mamaya. Kaya huwag kayong mandiri sa akin, ha? Good night! Good night, plants! Sarado natin ulit to.